So for today's video, we were going to explore Nueva Vizcaya. So time check guys, 9 o'clock in the morning. So dito kami dumaan sa may Magalang. So, liliko tayo guys dito sa may Pandakaki, Mexico, Pampanga. Continue for 1.5 kilometers. In 200 meters, turn left onto Pandakaki Resettlement Road. Turn left onto Pandakaki Resettlement Road, then turn left. Buti English siya ngayon. Dati Tagalog. Nag-usap na kasi kami. Sabi ko ako ng Tagalog. I don't understand. Take the next left, then turn left. Mag-break na ako kay Waze. Kasi sinagot ko na siya. Si Mac. Kaya kami na ngayon. Pwede pa siya English speaking. Make a U-turn. Ako.
So, maaraw po ngayon guys. Ngayong umaga dito sa may Pampanga. Sana hindi umulan hanggang mamayang hapon. So, ang gamit namin ngayon guys ay si Google Map. Take the next right, then turn right. In 100 meters, turn right. Says, ay ma'am, sa kalsada Turn right, tingin ha. then Baka turn bumaba left. kami. Puro ka tayong light map ha. Hindi mo nakikita yung daan ha. Take the next left, then turn left at Pandakaki Resettlement Road. Take the next left at Pandakaki Resettlement Road, then turn left. Take the next left, then turn left. So, ito po ang Turn right, pinakabayan then turn ng right. Pandakaki. Ayan. Ah, In 150 meters, turn right. Turn right. Ganda ng init. Take the second right, then turn right. Ganda. Wala ka pala. At Pandesal. Buti pa ang bakery, pag nagtayo ka ng negosyo yung bakery, posible pang pumatok. Bakery na. Oo, yung mga panties, alam yung mga panties sa umaga. Oo. Plano ko kunin ano eh, empleyado si Takbo eh. Basta tayo ako ng negosyo. Kasi kukunin kong ano, panadero kasi patok yung bongga niya eh. Si Tango. Pagsasama ko sila ni ano, Liming Ho dun sa City Hunter. Bakit? Ano ba si Limin? Kapag may mga hindi nagbayad, kasi magaling siya sa magaling siya sa action. Ah. Pag hindi nagbayad, action siya. Ni Map. Hindi mo makita yung Google dito. Tuloy lang natin. Kahit hindi makita niya. Kasi may bisira naman ang daan ng Nueva Vizcaya. Oh. So guys, medyo makulimlim po In dito sa 300 meters, may turn right onto Magalang, Arayat Road. bandang Magalang Arayat Road. So, yan po yung bundok Arayat guys. Natatakpan siya ng makapal na ulap. Take the next right onto Magalang, Arayat Road. So, palabas na tayo ng Pandakaki guys. Ayun. Ikot mo ako lang. Wala ka
Masarap-sarap. Tusok-tusok. Hindi masarap. Sukan. Ah, ganun. Continue on Magalang, Arayat Road for 2 kilometers. Yung Shanghai niya, masyadong makapal ang balat. Oh. 10 pesos sa kapal ang balat. Tapos wala na. Friday night. You walked in, everybody looked up at you. Balot na balot ng ulap ang Arayat. I never thought fall in love in the club. Can't get enough. Tell me who's that girl in the club? Tell me who's that girl? Take the next left to stay on Magalang, Arayat Road. Continue on Magalang, Arayat Road for 800 meters. Daming chichirya dyan. May skyflakes. Walang parang ano yung parang. Wala. Sabi mo dami chichirya tapos ang sinabi mo biskuit. So guys, medyo maaraw na ulit dito sa may Arayat. So sana magtuloy-tuloy guys ang ganitong panahon. In 400 meters, turn left. Take the next left.
siguro doon sa itaas ng Arayat, no? Nababalot siya ng ano, para sa maliko, ganyan eh. Continue on Magalang, Arayat Road Ay, for oo. 2 kilometers. Yung sa ano, 100 steps. May mga flag sa daan. So, nandito na po tayo sa may Barangay Bitas, Arayat, Pampanga. Ito po In yung 200 simbahan meters, nila. turn left at Star Maria. Take the next left at Star Maria, then turn left. Continue on Magalang, Arayat Road for 1.5 kilometers. Dumiretso lang ng 1 oras at 4 na minuto hanggang Vallarta. Okay lang yun. Tapos na-vlog mo yung ito. So, medyo traffic guys sa part na to ng Arayat.
Colleges of Asia. Sasalita mga Pilipino.
na. Medyo ano na. So guys, palabas na po tayo ng Arayat. Road update lang tayo guys. Yan, medyo nagawa na yung daan dito. Palabas sa Nueva Ecija. Isang taon na yun. So, last time dumaan dito guys, nung June, nung pumunta tayo sa Pantabangan. Yan, sementado na siya. Dati hindi pa siya ganyan. So, konting ano na lang guys, pwede na itong daan. Yan. So, for sure guys, mamayang gabi, traffic na naman dito. Mabuhay, Nueva Ecija. So, welcome to Cabiao, Nueva Ecija guys. Yan, traffic na yung kabilang lane. Papasok ng Arayat, Pampanga. So, may checkpoint dito. Yan. Nagbanda. Oo. So, yan guys. Dito sa Cabiao, may ginagawa na ring daan ngayon. Dati, wala pa yan. Kaya, traffic. Nag-reply, hindi daw umuulan. Guys, traffic po. So, time check guys. 10 o'clock na po ng umaga. Isang oras na rin po tayo nagbabiyahe.